So now, I will discuss the full features of Magic Card Enduro 3 driver. So in this video, makikita nyo po kung paano po natin magagamit si Magic Card Enduro 3 driver. Para po ma-open po natin si Magic Card Enduro 3 driver, pupunta po tayo sa Devices and Printers. And then, isa-select po natin si Magic Card Enduro 3. So right-click and then click the Printing Preferences. So once na-click nyo po siya, ito na po, nag-pop up na po yung ating driver. So kung mapapansin nyo po, meron po tayong iba't ibang klaseng tab. Printer, card front, card back, encoding, image, advance, and save. Okay. Dito muna tayo sa printer. In the printer tab, makikita nyo po meron po tayo ditong duplex printing. Okay? So ang kinagandahan ni Magic Card Enduro 3, hindi lang po both side or dual-sided po yung mga print niya. Kaya niya rin po mag-print ng front only or one side and then back only. So, kaya niya po mag-manipulate. So, depende po sa layout natin kung ano po yung i-print po natin or kung ano yung magiging output ng ating print. So, usually we use both side from front and back. And then, card orientation, dyan po natin makikita yung orientation ng ating ID or layout. Okay? Card size, dito po natin makikita yung size po ng card. Usually, we advise na i-default po natin siya as a CR80 card kasi yun na po yung pinaka-default po ni card printer. Number of copies, pwede po natin dagdagan. For example, gusto niyo po mag-print ng more than one. So, pwede po natin siyang ilagdagan. Printer status, yan. Dito po natin makikita yung details po ni printer. So, makikita niyo po printer connected. So, ibig sabihin po niya, nakakonect na po kayo sa printer. So, meron tayo ditong printer model. Makikita niyo po siya dito. Printer serial number. Printer head serial number. Firmware version. Die film type, and then kung naka-hand feed ba o hindi. Another tab is statistics. So, kung ano po gamit natin po na ribbon, makikita rin po dito. Kung gaano kadami yung shots ng ribbon natin. And then, nakikita rin po natin na kung ilang percent na lang po yung remaining sa ribbon natin. Ang kinagandahan po ni Magic Card Enduro 3, meron po siyang RFID. So, malalaman po natin kung ilang remaining prints na lang ba ang magagawa po ng ating ribbon. Okay? Makita rin po natin dito yung printer statistics, total cards printed. So, yan na po yung total cards na na-print po ng Magic Card Enduro 3 na gamit ko po ngayon. And the next tab is cleaning. So, usually we advise to clean the card every 700 cards. So, every 700 cards po na may print po natin, nire-require po namin kayo or nire-require din po kayo ng printer, nalinisin na po si ID card printer. Usually, nag-a-advise naman po sa atin yan. Dito po, nag-a-advise po yan. Mag-notify po sa inyo na kailangan nyo na pong linisin si printer. Okay? Next tab is card front. Okay? Actually, the card front and card back are almost the same. Pero, dito po natin inaayos yung magiging output o magiging kulay po ni printer. So, dito po, color format. Dito po natin, isa-select po natin kung ano pong kulay yung ilalagay po natin dun sa mismong ID natin. Kapag ang magiging layout po natin is colored front and colored back, we advise po na iselect nyo po is yung sa gitna po. Yan, si YMCK. And then, check nyo rin po si print overcoat. So, si print overcoat kasi special yan dahil semi-laminator po yan ni card. So, yan po yung importance po niya. Holocoat naman po, yan po yung security ni ating ID. So, meron po tayong 4 na free. So, meron tayong globe, key, rings, waves. So, 4 po yan. So, depende po sa inyo kung gusto nyo po siyang gamitin o hindi. Pwede rin nyo po siyang i-mapping. So, kung saang area lang po yung gusto nyo po na dyan ng holocoat. Yan po. Pwede po yan. So, gaya na sinabi ko, it depends on you if you want to use the holocoat or not. So, kung sakaling hindi nyo po siya gagamitin, pwede naman po siyang i-uncheck. Pero for additional features, sayang naman po dahil wala naman po siyang bawas sa ribbon. So, same lang naman po siya ng gastos. So, if you want to use the holocoat, you can check the combo box. And then yung rotation, so kung gusto natin i-rotate, kung 180 or mirror. Pero usually, need to change this one kasi dahil nga po, naka-default na po siya. Okay? So, kung card back, same lang po tayo ng format. Ito pong settings na po na to, bagay po to sa colored front and colored back. Okay? Kapag ang gamit po natin na ribbon is MA300, 150 cards po yung may print po natin doon kapag ganitong layout. Ngayon, kapag ang layout nyo is colored front and then black po yung sa likod, ang ina-advise po namin na
format is YMC po. Yan. And then nakacheck po itong dalawa. And then sa card back is monochrome. Monochrome stands for black. Okay? So pwede natin baguhin yung option ni black. Pero usually we don't need to change this one kasi default na po yan. Yan na po yung default na sinusunod po natin. So kung ganito pong layout, kung ganito pong settings ang gagawin nyo, yung MA300 po na ribbon, maximize nyo po siya na 300 prints. Yun po yung kinagandahan ni Magic Card Enduro 3E. So makakatipid po kayo sa printing. Yun po yung advantage mo niya. Kapag ang layout nyo is colored front and back, inuulit ko lang po. Dito sa part na po na to, dito po is mahalaga po yan na malaman kasi some of our clients is nagkakamali po sa settings. So sayang naman po yun sa ribbon. So yan lang po yung magiging settings niya. And then another tab is encoding. So wala, default na po yan. Pangalawa, pang-apat, pang-lima is image. Okay? So sa image, usually hindi rin natin ito change eh. Kumbaga, default na po yan. Pero bigyan ko lang po kayo ng idea. So sa options, click po natin siya. So meron po tayo ditong yellow, magenta, cyan. Dito po malalaman natin yung printer head power ni Magic Card. Okay? So ito po 70 po. 70 po yung maximum power and then 50 yung minimum o yung pinaka-default niya. So kung gusto niyo pong mas matingkad, 70. Kung gusto niyo pong mas malinaw or medyo light lang po yung kulay, 50. Yan. So dyan pwede niyo po siyang i-manipulate po dito. Sa image po, pwede din po kayong mag-advise dito kung high speed or high quality. Pero usually, we use default na lang po talaga. Okay. In advanced settings po, ginagamit po siya kapag gagamit po kayo ng mga rewritable cards. So, yung rewritable cards, yun po yung hindi na kailangan po ng ink. So, pero usually, hindi na natin siya pinapakilaman kung hindi naman tayo gagamit. Default na po natin siya. Apply and save. So, yan. Pwede nyo rin po siyang i-save yung mismong settings na ginawa nyo. O pwede nyo rin pong i-restore yung nakasave na settings na ginawa nyo. Okay? So, yun lang po. Yun lang po yung full specification ni Magic Card Enduro 3 driver. Thank you po.